Mega Love, shout out everyone. Good up. Mega Love, shout out everyone. Ano yun? Tan tadadan tadadan tan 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 tadadan tadadan tadadan. Good afternoon. Hello, hello, hello everyone. Dadidadidadin. Mega Love, shout out. Meron tayong sound mga lalabs. Dadidadidadan. Ano yun, Antipani? KK Travel. Ha? Si Mama, hadi. Naka-live ako. Ano? Magpapajikas kay Mama? Magkano? Wait lang, mga lalab, wait lang. Meron tayong good news. KK Travel Lalab, Mega Love, shout out. Ayan, nagbaba ng bye. How are you, my friend? How are you, Lalas? Mega Love, shout out. How are you, my friend KK? Lalab, if it's okay with you, Lalab, you can share my live. Ayan, Lalab, and don't forget to like my live, my friend. Bigay ko na yan, Gcash.
Trim, cheers vlog, lalab. On the way lalab ang iyong ang iyong jacket. Ayan. Cheers vlog, mega love, shout out love. Wait lang lalaba kasi ka-open lang natin. Ayan, bigyan kita ng jacket. Jacket, jacket, la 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 la. Dito may love, shout out. Good afternoon. Sir Bruchito, I miss you and I love you. Sir Bruchito, ano na? Ayan, for Megan, mega love, shout out. Mga lalabs. Sir Bruchito. Kita. Excuse me. Natching tuloy ako, oy. Bastos. Excuse me. Sobrang ganda mo na, pakasal na tayo. Sige, Sir Bruchito, walang problema. Pakasalan mo na ako. Arshad Ale, ayan Miguel Love, shout out. Arshad, how are you my friend? Walang problema, Sir Bruchito. Napapin mo lang ako, nandito ako sa Bicol. Mega mega love shout out mga lalag. Walang sound. Meron. Malayo lang yung bibig ko sa microphone. Meron. May sound. Akala mo lang wala pero meron. Narinig mo na ako, Sir Bruchito? Yung aking microphone kasi tingnan mo, nagluloko to eh. Narinig mo na ako, Sir Bruchito. May sound na. Sir Bruchito, naririnig mo na yung ko boses. Arshad Ali, Miguelab, shout out. Kapon mga lalab. Magla-live sana ako kaso lang nung naka-sign in na ako biglang namatay. Hindi na ako nag-sign in ulit ay kaasar. Pinatay ko na agad. Ayan, Chiros Vlog. Nagbaba ng vibe. Labin natin mga lalabs. Chiros Vlog. May bagong palablab si Ayan, 7 million mega love shout out mga lalab. Sir Busito, narinig mo ba ako?
Sir 9. And mga lalab, 5 million mega love shout out. Susane. Susana. Sir 936. 98. 73. 64. Ryan Arjo na official tamsak dan lalab ni galab shout out. On the way lalab ang iyong jacket. Ayan, bigyan natin ng jacket yan mga lalabs. Ayan. Konse Ryan, Arjona official. Thank you so much lalab. Palike naman ako lalab sa aking live. Ayan. And maraming salamat. Salamat beautiful host. Ayan, thank you so much po. Ayan po, may jacket ka na po, Konsilala. Salamat sa pagpunta. Cebuchito. Love you talaga, Cebuchito. Cebuchito. Ano ba itong nilagay kong number? Shane. 0936 98 73 644. May boyfriend ka na. Kung may boyfriend akong foreigner, din ako magla-live. Hingi na lang ako ng padala. Wala. Naghahanap nga ako eh. Naghahanap. Paano ba makahanap ng foreigner, Sir Buchito? Ayan, for Mayan, mag-shout out mga lalabs. Bigyan mo ako ng foreigner, Sir Buchito. Stream, Miguel Lab, shout out lalab. Stream. Gruhini nyo friend from Konsi Ryan. Gruhini lalab. Please, pabalikan si Konsi Lab. Return to Konse. Konse 11. Nandito ka pa ba Cheros Vlog. Wait lang po, wait lang. Ayan, 7 million mega love shout out mga lalabs. Si Ryan Arjona nagbaba ng bahay. Tingnan natin yung bahay ni Konse. 1.35k din pala si Konse. Yan lalab San Jose del Monte, Bulacan. At taga Bulacan ka pala, Konse lalab. Saan ka sa Bulacan lalab? Ayan, nasa bahay mo ako. Saan ka lalab sa Bulacan? Konse. Kilala
mo ba yung mga ano, yung San Jose del Monte, Bulacan? Laban ng ordinaryong mamamayan. Kilala mo ba, may kilala ka bang konse yung mga, ano, yung apelyidong, ano ba yun, mga apelyidong Lucas? May kilala ka ba dyan sa taga Bulacan? Konse? May kilala ka bang ganyan? Maalala yung aking short video mga lalabo, mga, siguro mga 4 days ago na upload ko, nag, ano siya, 4,000 viewers na siya. Lalagpasan pa ata yung aking subscriber. Ayan, 5 million and 5 thumbs up. Thank you so much. Konsilalab. Ano ba to? Video cook. Ayan, Konsilalab, nasa bahay makulalaba, Konse. Konsehal. Lobat pala to. Tagasan, ano, tagasan po kayo. Morinang gwapa lalab, migalab, shout out. Lalab, taga Bicol. May kilala ka bang mga Lucas dyan sa Bulacan? Gusto ko lang lalab malama. Morinang gwapa lalab, migalab, shout out. And lalab, may jacket ka na. Ay, Lenskidan na po ako sa inyo from Conce, Ryan. Ayan. Lalab, siguro, ano, ito ko sa bahay mo, Conce ha. Ayan, lalab ha. Ano ba itong ginagawa mo dito, naka-green? Ayan, lalab ha. Matapos na siya, lalab. Idikit ko to sa'yo ha. Conce. Keros Vlog. Ang bits. Ay, lalab, hindi na ako magbaka sa'yo, Conce ha. Conce Ryan. Salamat, lalab ha. Si mama. Hindi pa ni. Oo, makaisip. Yan. Mga lalab yung kapatid ko, mga lalab oh. Oh. Galing na. Pay mo nito. Taga saan, lalab? Konsi Ryan. Ayan. May kilala ka bang pangalan na ano, lalab? Jonas? Na pala, ano, Palasyo? Lucas? Magtanong mo. Lalab, si pala Konsi Ryan. Connect na lalab Hindi na ako lalab nagbakas ha. Tada! Sir Brochito, nasan ka na, Sir Brochito? Lumayas na to si Sir Brochito. Di pa tayo tapos mag-usap.
Morenang gwapa yan, nagbaba ng bahay mga lab. Ano, Chiros vlog na nito ka ba labs? Ayan, lalab, Chiros vlog, nasa bahay makulalaba, hindi na ako magbakas lalab ha. Ayan, lalaba, Chiros vlog. Ayan, may harang ka pa. Unang dikit sa'yo lalab, Chiros, pangalawang dikit. Hindi na ako lalab magbakas ha. Kasi ano lang naman to, ayuda. Tagnok lalab, Migalab, shout out. Shout out, Tagnok. Ayan, Chiros lalab, pangalawang dikit sa'yo lalab ha. Ayan, may harang uli. Pangalawang harang. Taipin. Ayan, lalab, cheers, cheers vlog, nandito ka pa ba, lalab? Wala na? Ayan, pangatlong dikit sa'yo, cheers vlog, bigyan kita ng 5. Ayan, lalab, pangatlong dikit sa'yo, lalab, pangatlong dikit. Nandito ka pa ba, lalab? Cheros vlog. Wala na siya. Kaya ano na tayo? Konse. Hello, si 7 like Maiko Dakgin. Migalab shout out, Maiko. Maiko Dakgin, lalab, migalab shout out. Konse Ryan Arjona official, nagbaba ng bahay mga lablabin natin. Ayan, palablab po ako nakapin mga lalab. Biyan kita ng 5 sino ba yun? Konsi lalab, kaya nabigyan na kita ng isa, di ba? Wala na si Chiros vlog ata. Ayan, pangarwang dikit sa lalab. Wag nyo namang i-skip yung aking lalab. Yung aking ads. Ayan, alam ko nag-ads mga lalabs. And maraming salamat po sa inyong lahat sa support mga lalabs. Biyang kita 3. Ay, salamat. Si Bruchito, kiss na lang kita. Mwah. Konsilala, biyang ka daw ng 3. Ano ba yun? Salamat, Konse. Para kanina yung 3, si Bruchito, I love you ba yan? Yung 3. Ayan, si Maiko nagbaba ng bahay mga lalabs. Lablabin natin si Maiko mga lalabs. Maglablaban tayong lahat. Ayan, Konse lalab na sa bahay mo, San Jose del Monte, Bulacan. Tagnok, kaya nagbaba ng bahay si Tagnok mga lalab. Salamat, Konse, from Morenang Guapa. Kawang pangako. Ayan, lalab, Konse. Dikitan mo si Bruchito mga lalab. Maraming yan. Laki ng bahay niyan mga lalab. Nasa mag 20K na. Si Bruchito maraming ayuda yan. Pangatlong dikit yun. Good morning everyone guys from Maiko Dakgin.
Harang host, Tagnok, Danpo from Morinang Guapa. Ano, Morinang Guapa lalab. Salamat. Tagnok lalab, babalikan si Morinang Guapa. Morinang Guapa. Morina na guwapa pa. Ayan. Da. Pansit Canton. Lam ang piada. Sayo na kimang napadara na. Ito mo ito 100. Yato 100 ito mo. Ito mo ito 100. 700. Kutuban ko. Ay, ano ba pang multivitamins eh. 2023 pa. Sa ganyan. Mga kala ko ini. Ay, ang gingo biluba diya, bulong kudi. Dinagdari. Mag-premier din. Expired na. October pa lang noon. Bayan na ito. Ayan, Konsilalab. Pangilan na ba to? Basta 5 ibibigay ko sa'yo, ha? Ayan, si Morinang Guapa, nagbaba ng bahay, mga lalab. Lablabin natin, Morinang Guapa. Nakailan na ba, Konsil? 5 natin na ibigay ko sa'yo, lalab. Sunod kita, lalab, Morinang Guapa, ha? Ay. Ito ba? Yung biluba, pwede pa niya eh. Basta yun mo yung date. Ha? Please come my house, guys, from my Kudakgin, mga lalab. Pakunik kay my Kudakgin, mga lalabs. One atap, one a bedtime. Ang tulog kudi, umulit yung kuwako. Dapat ka, di ka vitamins. Salamat, host. Hindi ko multivitamins nga, yung bala ko. Pamuli ka na kung mga pinakuha kadto. Morinang Guapa. Dati pala tayong dikit lalab sa bahay mo. Ayan, lalab, Morinang Guapa na tayong dikit lalab, oh. Old friend. Oh. Wala pa gani katagay si nanay. Grabe na mo sayaw sana all. Full watch lalab, Morinang Guapa lalab. Dati man tayong dikit sa main channel, ha? $2 million mega love, shout out 2 million, mga lalabs. Store butong bangsa. Ayan, pang 5 nata to. Ayan, lalab ha. Hindi ako lalab, nagbakas na. Kay Morenang Guapa tayo, mga lalabs. Nabangkero. Morenang Guapa, unang dikit sa'yo, lalab. Morenang Guapa. May Kudakgin TV, thank you, Dan Pulpak from Morenang Guapa. Ayan, Morenang Guapa, labigyan kita ng 5 lalab ha. Ayan o, nasa bahay mo ha. Short video mo pala to. Hindi na ako lalab magbakas ha, basta 5. Unang dikit. May harang pa. Ano ka na ba, lalabs? Monetize ka na. Tingnan natin. Monetize ka na ba, Morenang Guapa, lalabs? Wala ka pa kasing join button eh. Pangalawang dikit lalaba. Short video lang naman yan sa'yo.
Ayun lalab, full watch sa ano mo, sa video mo lalab, pangalawang dikit. Full watch. Ito pangatlong dikit sa'yo, morenang gwapa ha. You're welcome, Maiko. Opo, muni na po sa long video. May join button na po. Ah, ganun ba? Ma, hindi pa ni tawag ng tawag eh. Pangatlong dikit ko sa'yo lalab ha. Bakit naman kasi naglo-loading pa man, oy? Lalab pang-apat na dikit sa'yo, ano mo rin ang gwapa? Taga saan ka? Taga Bicol lalab. Oragon. Nakamsur. Taga Kamsur lalab. Ikaw ba taga saan ka lalab? Morenang gwapa. Bisaya ka lalab. Naikot talaga yan minsan kasi medyo mahina yung ating connection ng wifi. Medyo mahangin kasi mga lalabs. Siguro sumasama sa hangin yung connection. Sumasabay sa ihip ng hangin. Ayan, Morena, watching uli lalab sa video mo lalab ha. Morena ang gwapa. Salamat po. Okay, taga Butuan po ang malayo lalab. Nasa Kabisayaan ka, di ba? Ang layo lalab, di pa ako nakapunta diyan. Dito rin lalab mahangin kasi alam mo na magdi-December na, di ba? Tagnok Dan from my Kudakgin. Ako yung lalab na ikot talaga yan minsan. Kakaanis. Opo, Mindanao. Doon ba yung lalab sa may nagigyera? Wait lang po, ano lang tubig. Maiko Dan Dikit, Bel Olpo from Tagnok. Maiko lalab, pabalik. Ayan mo rin na lalab, pang 5 dikit ko to sa'yo lalab. 2.29 ka pala. Ang ating connection, ambot. GSP nyo, friend, konsira yan. Malayo ka may sa Giera, pero dito yon sa Mindanao. Ah, okay. Na ano yan pa? Bakit? Ay, pag-una ko si Aliyaton. Bakit mo pinapakreಸಿ po to?
Why are you crying, Putoto? Thank you so much, Tagnok from Mike Kudakgin. Ayan, lalabha. Ano? Morenang Guapa Lalabs. Pero sa main channel, that tayong dikit lalabha. Mike Kudakgin, saan yung ano mo lalab? Yung link mo lalab, Maiko. Hanapin nga natin. Kay Maiko tayo mga lalab, Maiko. Nakapin tayo mga lalab, nakapin. Harangos, konsi dandikit, bell all from Tagnok. Maiko. Maiko Dakgin 544. Maiko, nasa bahay makulalab. Tagnok, welcome po. Ayan. Dasil Vlog, Migalab, shout out, hello. Malalab, may sound ba ako? Parang late yung ano ng aking sound. Maiko, old friend lalabs. Papapapapapapap. Ayan, 6 million, 16 thumbs up. Hello, Dasel. From Morinang Guapa, Mike Kulalab, on the way yung 5 sa'yo ha. Ayan, Maiko Dakgin lalab, Maiko. Lalab watching sa imong video lalab. I am watching your video, my friend. Maiko lalab, I am here in your channel lalab. I will not leave comment. I will watch then connect, okay? But my main channel already connected to your channel also. I am watching right now, Maiko. One banana. Full watch, my friend. Full watch. Tamsak lalab. Salamat sa iyong patamsak lalab, Dasil Vlog. Salamat lalab ha. Pangalawang deket, second banana Maiko. Maiko Dakgin. My friend watching again lalab, Maiko Dakgin. Laniski lalab, migalab shout out. Laniski Vlog, hi, kumusta ka na lalabs oy? Long time no see. Wala kang pasok, Laniski Vlog. Ituloy mo yung channel mo at sayang. Binyagan si Laniski Vlog. Still alive.